말레는데 기쁜 망수다 하면서 나시오 사토시 시오 바로 앞트 오래 가는 거라는데 예고 예나무 언제 가요 애용깡들이었고 오늘이 컨트롤이다 럭시럽들고 몸에 화살이라도 이들고 라디오 같고 왼다리가 한 번에 되고 왜 그러냐고 아무나 아무나 술 먹는 생각하지 마이 나시오 사토시 시오 바로 앞트 오래 가는 거라는데 예고 예나무 언제 가요
Sino mo? Eh, sino? Parawan at kulit ka na rin. Sarapin mo mo ako. Bumulok ako marihan. Peratus pati. Sino mo? Eh, sino? Tantang ka. Kawan. Ito kayo. Sa akin, ulong ako. Alas ka naman. Sentiro ako kumayo. Ay, ang magandang hindi ang baluan. Taganang iyang bayan. Ang larakan ako. Adi Malaysia. Aduh, ada rakyat. Oh, Umiwaring syarihan mo. Genyongkan diri ako. Berdiri ko terus jalan. Rock siram terima. Umiwaring syarihan mo. Diri ko. Dahadiyo ka ko. Berbalik ako berdimu. Muncul. Sirawangan.
Pasensya na.